Hello netizens! Welcome sa aking vlog! May vlog na ako! Okay. Ang vlog ko ngayon ay tungkol sa unboxing tayo ng mga plants, air plants. Umorder pala ako sa online dahil sumahod ako ng paluwagan. Ikaw ba? Ano yung ginawa mo nung sumahod ka ng paluwagan? Ano ba yung binili mo? Adik na adik sa halaman. Kaya, ang aking binili ay air plants. So, samahan nyo ako mag-unbox ng air plants na binili ko from Quezon. Kung ano yung mga, ano ba tong langaw na to? Kung ano yung mga laman nila. So, para malaman nyo at makapag-order din kayo kung adik na adik din kayo sa halaman ngayon. Okay? Okay guys! Let's go! So, eto na tayo mga netizens. Ito na yung binili ko galing sa Quezon Province. Ayan. Ito na yung aking binili sa aking sweldong paluwagan. Wait lang. Ito pala, 15 pieces. 1,200. Tapos, nag-additional ako ng nag-add ako ng 4 na iba pa. Parang, gusto ko silang nag-add ako ng total, yung shipping fee. Kaya, nilubos-lubos ko na. Ano ba to? Bali, 1 piece saka 361 1,560. Ano ba yan? Wow! Ay, maliliit pala. Pero okay lang. Ayun pa. Oh no. Hirap pansin. Wait. Paipit. Ito. Anong pangalan? 1, 2, ito yung una. Ay, may flower na siya. Oh. Ito yung magkasama. Yung parang, ang ganda. Bongga. Ang ganda! Laguda. Oh, ito. Kasi yung pinsan ko nga mahal daw to sa Australia. Kaya, dito, lubusan natin kasi mas mura sila. Ini-spray. Shit. Ganyan. Ini-spray lang ito ng tubig. Sasabit ko lang sila dun sa driftwood namin na nakuha. Dati pa. Nung nagdagat kami. Ano ba yan? Ito. Ganda. Hindi ko alam pangalan eh. Nagsasearch pa ako kung ano yung mga pangalan nila. Wow. Tsaka balak ko silang isabit dito yung mga iba. Ito, ganda. Lalagay ko pala sa iyong seller sa comment ay sa baba para makita niyo kung gusto niyo bumili. Ito, ganda. Lalagay ko yung kung sino yung seller. Saan ako bumili. Ito. Lalagyan na natin dito to para yung mga basura natin ay nakaipon na. Ito. Yan. Wow, ito yung Laguna. Ang ganda. Oh, di ba?
Yung nagre-range sila ng 80 to 120, pero yung isang set nga 15 pieces. Lalagay ko sa baba kung ano yung mga yon, ano yung mga variety na yun. Ito. The best. Bawing-bawi ang garden. Eto pa. Okay, kakit naman ito. Wow, oh, di ba? Ay, pwede sila dun sa bike na. Kuhanin mo yung bike natin. Yung bike na nandun. Yung bike na gold. Doon sa may, terrace. Ito. Higit na dito. Diyos ko, halagoda. Excited ko. Woo! Yan. Maliit lang sila. Pero sana lumaki. Dali lang daw lumaki to eh. Tapos ito yung Spanish moss. Spanish moss. Ano ba to? May assistant ako dito. Ito, nalalagay sila dito. Oh, 'di ba? Kalagwa. Oh. Yan. Ganda. Ito yung tatlong Spanish moss. Isa lang kasama ng Spanish moss pero nagdagdag ako ng dalawa. Kasi parang ang ganda nila. Nakita ko dati ito sa mga sa mga furniture, sa mga mga magazine. Bet na bet ko kaya nagdagdag ako ng dalawa. Ang daw dito, ibababad muna sila ng 1 hour ba? Okay. Ayan o. Parang damo lang siya. Parang damo. Parang damo lang o. Damo. Pero ganda niya. Okay. Ganda. Ayan. Ito sila mga Bali. Ayan. Ayan na sila oh. Ayan yung tatlong Spanish moss. Tapos ito yung mga kasama nung 15. Ayan. Bali, 19 sila kasi nag-additional ako ng 4. Ayan, balak ko silang isabit dito. Pero masyadong mainit yata dito. Pero dito na lang muna siguro sila sa side. Ayan. Aalisin ko to kasi meron akong maraming tali dito dahil para sa mga ibong maya na nangangalkal ng aming mga tanim. Tapos nakakonect siya yung tali sa kwarto para habang nagtatrabaho ako, hinihila ko lang siya. Tapos tumutunog itong aming wind chime. Takot na sila nun. Ayan. Ayan mga netizens. Ayan. Ayan. Ganun siya kapag hinila. Tutunog lahat yan. Di pa naayos. Alright. O sana kung magustuhan nyo, lalagay ko dito sa comment kung saan ko naibili ang aking mga Airplants at update ko kung ano na nangyari sa kanila sa inyo. Kaya manood kayo ng next vlog ko. Alright guys, salamat sa pagpanood ng video ko at saka kung trip nyo pa, mag-subscribe kayo para ma-update kayo. Ano ba dapat? mag-subscribe kayo at saka hit nyo yung notification bell para yung lahat ng mga video meron kayong mga update sa akin. Ayan. Sa susunod mag-ano ako ng mga halaman namin na yung kung ano yung mga care tips nito. Salamat guys. Bye!